So, for this video mga kabingka, so nagkikrave ako ng puto binagol, no? Nag-order na po ko. Let's go. So, kanyo, init pa. Oh, puto binagol. Let's go. May butong, oh. Bukalo. Ano yan? Apoy, butong, oh. Isa. Then, kani. So, yung kami sa ano, isa. Laba. Lamig yung kayo siya, no? Paparinga, no? Muntang ugapol. Lamig niya. Kung ba na kung sa'y gusto ng partner ng soft drinks ba or coffee ba? So, that's good. Tagalog, alright. Moto binagol.